plastic wrap. So ito maura ni amo ang ingredients sa among binignit karon guys. So naami sago nga gagmay din yung landang. Tas si mama nagkalot og kamuting kahoy, yan bagong hukay ito guys. Tas yung saging and kamote. Yun, so ready na yung ingredients. Magkagod na lang ko og lubi. Magkuan sa ko unsa ni magbunot. Yan. Ganito kami gumawa ng binignit sa probinsya guys, ang dami pang pagdadaanan na proseso. Matrabaho talaga siya. Pero syempre kapag luto na, naku po, sandali lang. Sandali lang maubos. Ayan. So, kakakaon ng binignit. Yes. May bot-bot. Nagulat ako. May bot-bot. Where is your shoes? Your pangit shoes. Sa ilalim. Your shoes
under the table. Ayan na, so ready na yung ating pambinignit. Lulutuin na natin. So ito na yung ating gata. Unang piga, tapos pangalawang piga. Kamote, saging, asukal, tapos yung kasava, ginayat ko, tapos nilagyan ko ng food color na violet. And then yung landang, and itong ating malagkit, and sago. So, yun na yung ating binignit sa ngayon. Mangaon. Sarap.
Ay, miya ay. Sarap.